Taga saan ka ulit? Pimus. Dalawang beses na sinilot. Dalawa. Dalawang dito. At least na-accept na sa spiritual. Okay na. Yung gumalaw na. Hindi gumalaw. Okay. Awis. Iba. Oh. Mana? Okay. Tiga. Diretso lang. Ya, ini lang. Tiga. Relax. Hinga. Ganun. Masaya pa. Konti na lang. Ilalak. Hindi pa sa na. Ganun mo. Tayo. Una. Sandal. Sipa. Pag mo bigitaw. Okay. Una. Opo. Step pa ka. Relax lang. Okay. Okay. Gimana? Step ulit. Una. Ngayon, ganun mo na. Ganun. Hindi pa nakalak. Straight. Hanggang alag to. Wag mo rin. Straight pa. Jangan lah. Ya, oke. Oke. Coba lihat ya. Terus lihat. Nah, ini apa? Ini apa? Ibu mungkin sebagai jadi dokter. Ini lah di tempat lebih gemuk. Hindi, magpunta din sa doktor dito pa na dito mo. Siyempre, hindi ka kayo gamot pa. Hinapon ko kasi sa akin. Ayun. Tayo nila lang yan. Kesa kukuha ka ng tricycle doon sa dulo, yung nagpagamit kanina, taga doon din sila eh.
Gasolina ito sila. Bigyan mo na lang ng panggasolina ng motor nila. Ganyan rin naman, ha? Kila kayo. Malayo yun pag nilakad mo. Para doon ka sa terminal. Para hindi ka na maligaw. Hindi pa pala. Matapos ka na eh. Pinapaan ko sana kita ng tricycle. Para hindi ka maligaw. Yan, tagal mo na kayo sa mga Florida. Alam nila yan. O, ibababa ka niya sa terminal talaga. Para makawin na ng maga. Sige. Sige pa. Kabila. Pag mo gatuloy na pala. Sige. Sige pa. Okay, kumana na. Ngayon, galaw mo na. Ganon. Okay, iangat mo. Tutok mo muna ka. Kabila. Iangat. Braso. So, ano paramdam? Wala na, di ba? Wala na. Ilan taon mo na sakit dyan? 3. Ngayon lang nawala. Paulit-ulit. Opo. Bawal mo na yan yung isa sa mo ng totong-totong gano'n, ha? Pwede naman yan humila, sumunto, magbuhat, mag-push up, matulog ka ng kaganyan, walang problema. Pwede rin nga mag-ganon. Problema, huwag mo lang naman ito todo ng gano'n na gano'n. Kasi baka malaglag eh. Kapapasok niya lang, ha? Mga ano lang naman, 3 days lang naman, ha? Ito lang naman eh, ha? Nabugbog na kasi ito sa hilot. Kilala ko lang may ibig. Okay, pumasok na. Lagyan mo na ng mousse. Okay na? Wala na sakit? Babas-basa mo na kita bago mo lagyan ng mousse. Upo. Para bas-basan kita. Okay na? Pangalan? Rampi. Middle name? Dako. Apelido? Lagyan mo na lang mousse. Bayaran mo na lang sila, ha? Eh, gano'n rin naman ay babayad mo eh. Para ipang-gagasolina nila yung binayad mo. Oo. Yung ngayon sasabay ako. O yung tatlong, yung mag-asawa, Opo. nandun sila. Kasi yung tricycle, nandun pa sa labas. Opo. Wala dyan yung mga nagtatricycle kasi sumama dun sa, ano ngayon, botohan. Nandiyan pa yung nagantay? Ha? Nandiyan pa, mahal? O, hintay na daw ako. Sabay ka na daw. Mahala ka kung magpapabayad sila, kung hindi. Mahala sila. Hindi mo papabayad mo. Eh, di bigyan mo lang ng 50 gasolina. Sa kanila, mahal. Oy, sa kanila galing yung binigay ko sa'yo kanina. Okay, kuya. Sige po, kuya. Masabasa Wala ko pa ano man. O, yan. 20 days sa visa niyan, ha? O, ayan na, tapos na. Hindi nga lang ngayon, kako ng dami. Salamat. Taga saan ka? Imus. Imos Cavite. Mega shoutout sa taga Imos Cavite. Okay na, wala na sakit. Wala na. Pati yung dibdib mo, nilagyan mo. Huwag mo muna itutodo ng ganun yung 3 days, ha? Pwedeng ganun. Para hindi ka mano. Binas-basa na kita. Wala nang bad spirit. Masaliba ka naman sa mga espiritu. Opo. Okay na. Okay na. Patayin ko na to. Okay. Shoutout mo yung girlfriend mo. Ito. Shout out sa girlfriend. Oh, sa YouTube channel to, ha? Okay, taga Imos Cavite. Mega shoutout. Okay, thank you.